Kaya pala tinawag na babas ito, endearment daw nung may-ari, yung mag-asawa, no, babas. So kakaiba nga naman. Endearment nyo daw po ang babas. Oh, call of endearment po. Okay. Kasi So po sa ano po, sa abroad, yung baba kuminsan tawag nila sa baby. okay. So minsan baby, mahal. So baba sa ibang bansa is baby. Sa ibang bansa naman. Ano pangalan ni ma'am? I-shout out nyo, sir. Ma'am Maxi, ang kataas-taasang kagalang-galangan. Okay. So thank you, sir. Okay po sir, Mr. House Husband. Yes, house Life husband. and Adventure, Ora et Labora. Yes. Love and fun. Ate, anong lugar to? Manawag po. Manawag pa rin? Barangay Inamutan po. Inamutan. Babas Eco Farm, ano? Yes, sir. Magkano ang entrance? 50 pesos, sir. Ang ano niya, operation anong oras? 8 a.m. To? 5. Okay, so 8 a.m. to 5 p.m. guys. Ang entrance ay 50 pesos. Dito tayo sa may Manawag, Pangasinan. Nasaan yung mga sunflower nyo? Sir, bali ngayon wala pa po, maliliit pa lang Okay. po sila ngayon. So anong buwan yung maganda yung nagbo-bloom talaga? Ito po, nagtanim po kami mga by, ano na po, December, mga ganun. December. Bakit mga ilang buwan ba bago mag-bloom? Yan, sir. Ilan? 4 months. Marigold. Gold, ay, different varieties. Ito, Cosmo. Cosmos, sir. Cosmos. Itong violet. Morning Glory. Ito, Marigold. Marigold din. Marigold. So hanggang dito na lang to. O meron pa sa likod? Meron pa sa pero hanggang dito lang po muna yung inaarap. Ay, okay. Babas. Saan yung may pool na nakikita ko? Ito po yung mga huts po namin. Ito. Ano, may mga pool? Oo, sa loob. Oh, Pool po sila, sir. okay. Oh, maganda yan. Tingnan nga natin. Ha? Parang jacuzzi? Pero naka-check in. Ayun. So, meron daw rito guys. Ano to, te? Barkada Hut? Yes po. Barkada Hut. Magkano siya? For people. 4 people. Yes, Maximum of? Maximum of 5. Magkano siya? Ay, wow! 4,000 po yung minimum niya po. 4. Ay, okay. Oo, may pool siya. Gab. Oo, Ay, ayun. So, may mini pool siya. Yes po. May toilet at saka shower room. Toilet, shower room. 4,000? Yes po. Good for 4 po. 4,000 maghapon or overnight? Overnight, sir. Overnight. 4 p.m. to 12 the next day. Lang. Video mo din sa loob dyan. May tao? Kami tao ba? Naglilinis po. Ano, nilinis yan naman siya. Okay. Naglilinis siya. Okay, so tingnan natin yung loob. Okay, akit tayo. Ayan si ate. Siya ang dahilan kaya malinis tong kubo. Ayan. So, nagliligpit sila. Ayan. Hoy! Hoy! Bye-bye! Uy! Uy! Tingnan mo tong alaga. Uy! Bye-bye! Bye-bye! Ba't ka tumalon? Nakakita guys ang kutsyon. Pasensya na kayo ha. At merong... Oh, wag kang tatalon dyan. Loko-loko ka. I can touch it. That is water, sir. Wag ka dyan. Swimming pool yan. Ang check-in from, ano yung check-in? Check out. 12 na po. the next. Okay. So, ito guys. Barkada. Anong tawag dito, te? Barkada Hut guys. 4,000. Good for 4 person. Free breakfast daw yun. Free breakfast. Ang check-in ay 4 p.m. Ang check-out ay 12 ng tanghali. May mini pool. May CR and then may shower room. So, ayan, no? So, pwede na to sa barkada, guys. No smoking inside the farm. So, yun. Doon sa mga smokers, may nakapaskil dito. No smoking. So, maganda nga naman. So, yan, guys. Tingnan nyo kung ano mangyayari dyan. Bali, yan. Pag napuno yung bamboo. Ayan. Tagal naman. Bakit ang tagal? Ayun na, ayun na. Oh, okay. So ito guys, glamping hut, good for 2. May mini pool na rin, ano? Yes, sir. 2,000 free breakfast. Yes, sir. Okay guys, 2,000 free breakfast. Check-in 4 p.m. and then check out 12 in the
afternoon for the following day. Ayan. So yung isa, ano yun te? Parehas lang, dalawa po siyang glamping hut. Okay, glamping hut good for 2. Pero kung may pamilyang 3 sila kasama anak, pwede no? Pwede, pero mag-additional sila. Magkano yung additional? Depende po kung adult, 500. Kung bata? 300. Depende po sa age po niya. Okay, pero yung 500 na yun, may free breakfast na rin. Yes po, kasama na po. Usually anong breakfast nila rito ate? Tapas sir with egg with coffee na po. Okay, how about yung lunch or yung dinner? So sa dinner sir, pwede po kayo magbaon or pwede rin po kayo mag-order. Magpaluto dito. Mag-order na lang. Okay. Meron din dyan, pwede mag-order. May menu po. Okay, may menu rin sila rito guys. So, kung gusto nyong maiba-iba yung lugar at makatanggal ng stress, ayan maraming bulaklak. Pero yung kadalasan, anong buwan ang pinakamaganda rito? Yung talagang yung mga bulaklak nagbubloom. December sir, December to February na po yan. April. Yan yung mga Diretso na po yun. maganda na yun. Yan na. Wow! So ito lang siya guys, maliit lang na farm. Inaayos lang nila, tinaniman ng mga bulaklak. So yun na yun. Ito na yung Babas Eco Farm dito sa Manawag, Pangasinan. Ang alam ko rito guys, nagtitinda rin sila ng mga halaman. At yung mga seedlings, nagtitinda rin sila rito. So yan guys, pwede magpahinga dyan. Yan, pwede rito magpa-prenup. Yan guys, ang ganda ng loob may pa heart shape. Dito lang yan sa Babas Eco Farm. Yan. Yan, meron sila rito parang mini park. Yan. Ang maganda rito guys, ito na. Diba? Enjoy. Yan, palabas na tayo guys. Pwede mag-stay dyan boss? Pwede po sir. Okay. Nagtitinda rin ba kayo rito ng mga seedlings? Wala pang mga yun sir. Wala pang supply or stock? Ito kami nakapagpapula sir. Pero before, nagano kayo? Nagbebenta rin sir. Okay, so dito guys, nagbebenta rin sila kung meron. Pero kung wala, so maghintay. Sir. Mga seeds, okay. Sige, thank you. Ayan, sa Babas Eco Farm. So from Manawag Church papunta rito guys, mga 10 minutes to 15. Dire-diretso lang, then papunta na ng Esitex. And yun, pauwi na ng Manila. Tingnan natin dito. Ito yung hermit house. So ito guys, pwede rin magtambay. Yan. So ang ganda ng lugar. Minimal lang siya pero maraming tambayan. Yan. Babas Eco Farm in Manawag, Pangasinan. Yeah. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Ingat po tayo lagi. Bye bye.